Mga Yinyens, good morning. Amiyans no, magandang umaga sa lahat no. Ayun mga Yinyens, is December 16 no, 2024 no. Ngayong araw to mga Yinyens, is birthday ko mga Yinyens no. Happy birthday to me mga Yinyens no, at salamat sa Panginoon no. Binigyan niya ako ng buhay ng 39 years na nabubuhay sa mundo. Salamat no, at sa pinahiram niyang buhay sa akin no. Thank you Lord no. Ngayon mga Yinyens, ipapakita ko lang yung itong Christmas light dito sa Binmali, Pangasinan. Mga Yinyens, good morning no. Tara mga silipin natin. Ayan ka mga Yinyens dito siya mga Yinyens ganito yung design niya. Ayan mga Yinyens dito tayo sa mga mga Yinyens, may tulay ng Binmali no. Ito mga Yinyens tara mga Yinyens silipin natin. Mga Yinyens ito ba Yinyens, ito yung mga Yinyens no. Ayan, ano daw? Dito siya may tulay mga Yinyens, ito tayo. Yung tulay ng Binmali mga Yinyens, tulay ng Binmali mga Yinyens isa hindi na umilaw no. Yan. Yung mga Yinyens dito yung tulay ng Binmali, Pangasinan. Mga Yinyens dito tayo sa tulay. Dito yung Yinyens yan dito yung Yinyens, ilaw dito hanggang doon sa dulo. Yan mga Yinyens tara. Desain niya mga Yinyens ganyan desain niya. Ito yung mga Yinyens, palengke dyan palengke bayan ng Binmali yan. Palengke. Ito yung 7-Eleven yan 7-Eleven. Ito yung bayan ng Binmali. Ano pa yan madaling araw kayo madaling araw no, mga siguro mga 5 AM higit may Yinyens no. Kaya tapos na ng simbang gabi. Ito may Yinyens sa sa harap. Tayo. Ito yung mga yan, yung munisipyo ng Binmali ang liwanag mga Yinyens Ito naman yung mga Yinyens Sangguniang bayan. Ito yung police station. And ito yung fire protection dyan, yung fire protection. Ito mo yan Binmali Ayan, mga Yinyens
Ano mo yan sa yun, no? 5:12 AM ngayon yan. So, ayan yung orasan. Ayan. Ano mo yan, si Siri lang to, ito si, yung ating senador, no? Si Congressman Rodante Marcoleta, no? Kay Marcoleta may pag-asa. Ayan mo yan, so? In-endorse naman yan sa, ng mayor ng Binmali, Pangasinan mo yan, so? Ayan mo yan, si Marcoleta. Ito yan, so yan. Ayan, so bayan ng Binmali, Pangasinan. Amin sa ating ano kumiyas doon, number 1 senador Rodante Marcoleta. Yan, endorse naman yan sa mayor ng Binmali, Pangasinan, si Rodante Marcoleta. Punta natin yung sa paso. Yung Christmas tree. Ito yung sa simbahan ng Binmali, Pangasinan. Ito yung simbahan ng Binmali, Pangasinan. Yan. Daming tao yan sa pagtatapos ng simbang gabi. To God be the glory. Eso. Ito sa last mo yan sa ito sa may ito yung galing sa Boracay naman yun yan, no? Mayas, no? Dito sa may Binmali, Pangasinan, Mayas, no? Okay, Mayas, no? Again, happy birthday to me. Salamat sa 39 years na binigyan ng buhay sa akin ng Panginoon, no? Thank you, Lord, no? Thank you, thank you. Yun Mayas, no? Nakita nyo na yung Christmas light ng Binmali, Pangasinan. At dala din ang ating number 1 senador, si Rodante Marcoleta. In-endorse siya ng mayor ng Binmali, Pangasinan. Kaya Mayas, no? Tara, salamat Mayas, and sa last part Mayas, God bless you. More power, keep safe sa buti kayong kalagayan. And bye-bye mga Indians.